Ayun mga ka-dirty, so meron tayo ditong another Honda. Ang problema niya ay hard starting pero may redondo. So subukan natin. Ayan lang. So hard starting siya. Namamatay. So ngayon titingnan natin yung fuel system. So ngayon mga ka-dirty, so tingnan natin kung meron siyang fuel pressure. Ayan, binuksan natin to, yung papuntang tangke. Sige, start. Up. Sige, start. Up. Sige, start. Sige, start. Up. So yan. So malakas naman. So hindi tayo nakapagdala ng pressure, fuel pressure gauge, kaya basihan lang natin sa lakas ng ano niya. So ngayon palitan muna natin ng motor. So yan. Kasi balik natin yung luma. So ayun mga ka-dirty, so hindi tayo nagkamali. So nandito talaga. So bumiyak yung ano niya, rubber o-ring dito sa fuel pump. Yan. Ito yung original, ito yung pinalit nilang luma. So babalikan natin yung original, kaso nga lang ito yung problema. Ano kaya magandang ano dito, solusyon? So ayun mga ka-dirty, so testingin muna natin to. Lagyan natin ng pandikit, mighty band, pero papapalitin pa rin natin to kay sir, kasi para maipasok lang sa parking niya yung sasakyan. Subukan natin. Ayun mga busing, so testingin natin yung ginawa nating paraan para lang ma-park niya sir yung sasakyan niya doon sa bahay nila. Yun, umubra. So ayan.